So we are back again, guys. Fuck. Tang ina. Ibang klase. Guys, nakita nyo kagaya kung nanood kayo ng live stream ko kanina. Yan ang sinasabi ko sa inyo, guys eh. Ha? Mamili ulit tayo ng makakausap. Chu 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 chu. Boom! Di ka lang panalo. Nagwagi ka pa. Boom! Boom! Putang ina! Putang ina! Ano ka na? Uy! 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 Okay. Okay. Tamang Tinder, tamang Tinder, boss. Siyempre! Siyempre! Konting galawan! Nagtitinder tayo, naghanap tayo ng chika bebe! Pero, hulaan nyo kasi yung nakita ko dun. Tang ina. Tang ina. Tang ina. Pamilyar ah. Si Chix to, tol! Ay, si Chix ba yan? Ay, mo nga no. Putang ina, linuloko ako ni Chix, guys! Paano na yan? Oh my God! Oh my God! Tang ina, min! Tang ina, nasasaktan ako! Nasasaktan ang damdamin ko! Tol, punta natin si Chix. Tara. Kailangan natin tapatin ang katotohanan. Oh! Umiihi! Naku! Naku, lulubak! Tang ina, min! Naku! What is that? Ano kaya sasabihin ni Chix dito, guys? Tang ina, huwag siya magpalusot, min. Nasasaktan ang damdamin ko. Tang ina. Tang ina, min. Hindi ko kaya to. Wait. What should I do? Naku, baka itutuloy na natin. Itutuloy na natin to. Tinder. Basa to, basa. Beg! Hey. Tayo. Ayun. Beg! Beg. Kasama ko si Beg. Dito. May nakita kami, Beng. Sa Tinder. Pasok tol. Beng, aminin mo yung totoo, Beng. Naghahanap ka na ng kapalit ko. Beng. Tingnan mo. Tignan mo, Beng, sasaktan ng damdamin ko. Look at this. What is that? What is that? Ha? Tang ina, what is that? Ay, shit. Hello? Ano yun, Beng? Hindi ikaw to! Aminin mo na! Hindi nga, Beng, I'm serious. Nasasaktan ako, Beng. Should I like it? Or pass? Beng, hindi ikaw to? Ha? Beng. Beng! Beng, tumingin ka sa... Sabihin mo sa kanila! Magla-live ako ngayon. Hindi nakakatawa, sabihin mo. Sabihin mo. Ano to? Ano to? Ano to? Ito lang yan. Huli na, nahuli na. Ito sinasabi mo, ako nagloloko dahil gusto kong makausap si Tony. Si Jelay. Ha? Si Zainab. Ha? Si Vice Ganda. Tangina naman, Bing. Ano to? Naghahanap ka ng lalaki. Hindi pa ba ako sapat sa buhay mo? Di nga, Bing. Ano? Explain. Give me some explanation. Kundi, kailangan mo mag-impake. Because it's hurting. It touched me deep inside. Ano to? Explain. Give me some good Lulu pa, ha? Wow, Lulu. Halatang siya to eh. Lulu eh. Lulu. Ibang pangalan pa, no? Oo. Pwede naman iba. Lulu pa talaga. Beng, ano to? Ano yan? Ay! Ano yan? Ano yan? Ano yan, tol? Tang ina.
Ano yung pake na? Nasa iisang bahay. Ninaloko niya ako, guys. Kayo na magdi-decide. Kayo na. Ang mga taong nanonood dyan sa likod ng computer. Ano? Anong explanation mo dito? What is your excuses? Give me some good reason not to validate anything, the circumstances, and the end of the day. What will gonna happen to our relationship? Because this is not unexcusable excuses coming from you. Tang ina. Ano? Ano? Ano yan? Hindi ikaw to? Hindi ikaw to? Hindi ikaw to? Guys, hindi ba siya? Tignan niyo yung cup. Saan yung... Saan yung cup na yan? Tignan niyo yung cup. Kanino yan? Legit to. Legit! Legitimate! Ha? Cup ko to, ginamit na ito niya! Nasasaktan ako! Ah! Guys, kung napanood nyo to sa live ko, hindi to joke, man. Nag-i-scroll ako, sabi ko, ito, maganda to, like. Ito, like. Boom! Explain, please. Explain. Explain. Ha? No, explain this to me. Babe, explain mo to. Explain mo to. Guys, kayo na ang mag-ano sa akin. Ano ang dapat natin gawin dito sa relationship? Nagkakalabuan na eh. Malabo na lahat. May message ko nga pala si Tony, si Jelay, si Zainab. Kailangan ko ng advice. Any kind of advice is good. Babe, damdamin ko. Ano to? Ano to? You had me at my best, Bren. And now you made me on my worst. And you choose to break my heart. Ba't ganun? Wala naman pinasok mo. Caster, speaker, rapper, magiging artista. It's hurting. Guys, kayo ang magde-decide dito sa relationship natin. Namin pala. Sana nagustuhan nyo kasi ako hindi ko nagustuhan. Peace! Mag-ML na ako. Ha!